sinisinta ang iyong kasarinlan. Philippines a Century Hence is an essay written by Dr. Jose Rizal that is about the impacts of Spanish colonization on Filipinos' tradition and way of living, which awakens them to seek independence. Rizal also presented the possibilities about the future of the Philippines after a century. If it will continue to be under the Spanish colony, will they be able to gain their freedom? Or will they be colonized by other nations? The colonization changed the Filipinos' way of thinking, living, and beliefs. They gradually forget their own traditions, writings, and songs, and they began to admire and praise the foreign culture. Habang naglalakad sina Inang at Juan, tinuturuan ni Inang si Juan ng isang lumang awit na ginagamit sa mga pagdiriwang. Tagayo sa kagbababaing gana, waya-waya uway. Taem kadikadwa tidanum hijay bantay, nagayus nagbababaing gana. Anak, tandaan mo, ito'y awit ng ating mga ninuno. Dito tayo nagmula sa mga kwento at kanta ng ating bayan. Pero Inang, bakit hindi natin gamitin ang mga kantang naririnig ko sa simbahan? Mas maganda iyon at sabi ni Padre Carlos, as may kaaya-aya iyon. Juan, ang ating sariling awit ay mahalaga rin. Ipinapakita nito ang ating kultura at kung sino tayo. Pero bakit kailangan nating panatili sa dati kung meron namang mas bago at mas maganda? In modern times, the influence of other countries, especially in terms of fashion, music, and entertainment, sometimes undermines Filipinos' art and culture. May grupo ng mga kabataan na nanunood ng mga pelikulang Koreano. Ginagaya din nila ang kanilang paraan ng pagsasalita upang matutunan ang kanilang wika. Pinapanood nyo? K-drama! Di ba mahilig ka manood ng movies? Halika, huwag tayo. O, ito. Wala pala panoorin ng K-drama, no? Oo, babe. Di hamak na mas maganda ang Korean drama kaysa sa Filipino na palabas. Oo nga, ang ganda rin ng mga music nila. At maganda rin ang fashion style nila. Tingnan mo naman mga suot namin, no? Ay, hindi, be. Mas maganda talaga ang Korean. Talaga, maganda. Iba talaga. No? Oo ka Filipinos were forced to follow and dedicate their lives to the Spaniards, which sometimes cost their lives. Dumating si Padre Carlos at nagbigay ng sermon sa mga kabataan sa bayan. Si Juan ay nakikinig sa gilid kasama ang kanyang kaibigang si Britney.
Mga kabataan, ang tunay na kaligayahan ay makakamit lamang kung susundin natin ang tamang landas na itinuro ng Espanya. Kalimutan ninyo ang inyong mga sinaunang gawi. Kami ang magdadala ng liwanag sa inyo. Naririnig mo ba yun, Lloyd? Magiging mas mabuti raw kung susundin natin ang kanilang landas. Oo nga, parang tama si Padre Carlos. Baka panahon na upang talikuran natin ang ating nakasanayan. In modern times, there are situations that shows how dedicated Filipinos are. Unlike before, where they dedicate themselves to the Spaniards' benefit. In the present, Filipinos dedicate their lives to work even if it's challenging and dangerous to provide for their family. This reflects to people who work abroad, where there are different conditions and policies. Napagdesisyonan ni Kyle na magtrabaho sa ibang bansa upang mataguyod ang kanyang pamilya. Nagtrabaho siya sa Lebanon, isa sa mga bansa na madalas may kaguluhang nagaganap. Kahit na delikado, patuloy pa rin siyang nagtatrabaho rito para sa kanyang pamilya. Ay mga anak, kumusta na kayo dyan? Napabalitaan kasi namin sa TV na mayroong nangyaring masama sa inyo. Oo nga, Tay. Ako, okay lang ako rito. Oo nga may nakakaguluhan na naman pero malayo naman ito sa lugar namin. Kayo dyan, okay lang ba kayo dyan? Umuwi ka na lang dito, Tay. Mas ligtas dito. Oo nga, Tay. Hindi pa pwede anak hindi pa pwede ako uuwi kasi alam niyo naman mataas ang sahod dito at kailangan natin ito para itaguyod ko kayo para meron tayong makain dyan. Okay po, Taya. Mag-ingat ka palagi dyan, Tay. Mahal ka namin. Kayo rin anak, mag-ingat kayo dyan ha. Magpakabait kayo. Bye bye. The Filipinos lost their pride, dignity, and identity because of what the Spaniards did. Makaraan ng ilang taon, si Juan ay ganap nang naimpluwensyahan ng kulturang Espanyol. Nakasuot siya ng mga kasuotang Espanyol at hindi na siya umaawit ng mga awit ng kanyang bayan. Juan, hindi na kita kilala. Iba na ang iyong galaw, pananamit at maging ang iyong pananalita. Inang, ang mga bagay na iyan ay bahagi na ng nakaraan. Mas maganda ang bagong kultura ang ating matutunan. Iyon ay tama ayon kay Padre Carlos. Ngunit anak, nasa na ang iyong puso? Nawala na ang iyong pagka-Pilipino. Wala nang halaga ang ating mga kwento, awit at paniniwala sa iyo. Hindi ko alam inang. Parang malayo na nga ang aking loob sa dating ako. In modern times, there is still a colonial mentality left in some people, like they prefer being white because that is the standard for beauty and foreign products are better than local ones. However, it is not like before that they completely lost their pride and identity. Now, there are people who embrace their own identity and some become the pride of Filipinos.
May tatlong magkakaibigan ang gumagala sa mall. Napadaan sila sa beauty section at nagtitingin-tingin ng mga pampaganda. Uy, ito yung ginagamit kong pampaputi oh. Effective to. Try mo. Ito oh, galing pa to ibang bansa. Ay, hindi ako gumagamit ng ganyan. Okay na ako sa kulay na meron ako. Ayaw mo bang pumuti? Oo nga, ayaw mo parang Korean skin. Yes, skin. Maganda rin naman ang kulay ng balat natin mga Pilipino. Oh. Sa bagay, ganda kaya natin. After more than a century, the Philippines achieved freedom against the Spanish colony and became more globalized. This globalization allowed the country to embrace ideas and values from various cultures while also sharing its own heritage with the world. The presence of overseas Filipino workers is also a clear indication of this globalization as they contribute to the global workforce. Today, the Philippine situation is very different in contrast to its past. Despite influences from other nations, Filipinos continue to cherish their cultural heritage and actively participate in redefining their identity.